And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nasasaktan ako kahit walang kami. Hi, DJ Rocky. Sana mabasa mo itong story ako. Kasi sobrang sakit na nung nararamdaman ko. Itago mo ko sa pangalang She, 27 years old. And this is my secret file. Back in 2020, hinding-hindi ko makakalimutan yung unang araw ng pagpasok ng bagong kawork ko na itago natin sa pangalang JM. He was 27 years old that time. Ordinaryong lalaki na mukha namang mabait at mukhang okay naman. And then, pandemic came. So, hindi ko na siya masyadong napansin. And then, bumalik kami sa opisina ng June 2020. Usual lang, batian pag nagkakasalubungan until mag-year-end party. Noong December sa office lang ginanap yun. Para bang nabigyan kami ng chance na makapag-usap, makapagkwentuhan sa buhay-buhay, at doon ko nga nalaman na may girlfriend siya at merong isang anak. Lumipas ang panahon. Kumakain na kami sa labas. Kainan dito, kainan doon, inuman dito, inuman doon. Bidyoke dito, bidyoke doon. Until one night, inuman yun. Natipsy ako. Hindi naman ako yung nag-insist na maihatid niya ako pauwi sa bahay. Pero siya yung nag-offer na ihatid niya ako kasi nga lasing na ako. Pumayag naman ako kasi hindi lang naman ako yung ihahatid, marami kami. At nang maihatid na namin yung iba naming kawork, kaming dalawa na lang sa sasakyan ang natira. Kwentuhan. Walang kamatayang kwentuhan tungkol sa buhay. Ganon yung ginawa namin. And I had this sense of him na mas malalim. And then, lumipas pa ang mga araw. Tuwing nagkakausap na kami sa opisina, mas malalim na ang usapan. Kumbaga kung dati, batian lang. Pag nagkakasalubungan, ngayon, nagkakabiruan na rin. At mas nagkakaroon na ng lalim, yung kung anumang meron sa amin. Nasundan pa ang paglabas namin kasama ang mga katrabaho namin, na para bang nakasanayan na kada labas o inom namin ay ihahatid niya ako. Then one day, I just realized na nahulog na ang loob ko sa kanya. Alam kong mali, pero nagugustuhan ko na siya. Lumipas ang year 2021, year 2022, mas lalo kaming naging close. As in super close, na halos mapagkamala na kami ng lahat na merong namamagitan sa aming dalawa. Pero sa totoo lang, wala. Wala talaga. Sobrang bait niya lang sa akin. At sobrang bait ko lang din sa kanya. Sa sobrang kabaitan niya, ako na lang yung nag-assume na baka may gusto rin siya sa akin. Na siguro, hindi naman nito mag-aaksaya ng effort na ihatid sundo ako. O tulungan ako sa trabaho kung hindi ako nito gusto. And then pumasok
ang year 2023. Sabi niya magre-resign na siya. And then tinanong niya ako kung mamimiss ko raw ba siya at kung malulungkot raw ba ako. Then sabi ko ng pabiro, hindi no, bakit? Sino ka ba? But deep inside, hala, ang lungkot naman. But then, binawi niya, prank lang daw yun. Ay, buti naman. Lumipas ang buwan, masaya lang kami. Pero dumating yung isa sa mga kinatatakutan ko. Totoong nag-resign na siya. Kukuhain kasi siya ng kamag-anak niya para mag-work abroad. Sobrang lungkot ko nang malaman kong totoong aalis na siya. Nakakawala ng ganang pumasok. Hanggang sa nag-last day na siya. Last May 24. Hindi ko mapigilan yung mga luha ko nung tuluyan na siyang umalis. Siyempre, hindi ko ipinakita sa mga katrabaho ko na affected ako. 3 years. 3 years kaming naging masaya. 3 years kaming panay biruan. 3 years na never nag-away. At lumipas ang 3 taon na hindi kami nagkaaminan ng mga feelings namin. Pero kahit walang umamin sa amin, feel ko na in love na nga rin siya sa akin. Ano bang gagawin ko? Hindi ako sanay na hindi ko siya makita. Masyado na akong na-attach sa kanya. Ngayong hindi ko na siya katrabaho, aamin na ba ako na gusto ko siya? Baka pag umamin ako, magsabi rin siya ng nararamdaman niya. P.S. Hiwalay na sila ng girlfriend niya noong 2020 pa. Kasi nag-cheat yung girl. Sustento na lang ang ibinibigay niya sa anak nila. And another P.S., walang kami. But the way he treated me ay parang girlfriend na rin. Never kaming nag-kiss at never na merong nangyari sa amin. Hugs and holding hands, meron. So, ano bang dapat kong gawin? Aamin na ba ako ng nararamdaman ko sa kanya? Sana mabigyan niyo ako ng advice. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si She at ito ang aking secret file.